Village, Rep Aircon Tech. Hello, Master. Welcome back to my YouTube channel. Ulit, ako ulit si Lawrence Aguha, isang Rep Aircon Technician. At kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At i-click niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload nating mga videos. At yan mga master, ang gagawin natin ngayon ay kukunin natin at hahanapin natin kung saan po yung kung paano malalaman kung saan po yung auxiliary, common, low, medium, high ng ating fan motor mga master. Kung hindi nyo alam, halimbawa ito katulad nito, walang kapasto. Hindi na, wala tayong idea. Pero dito sa ano, diagram, meron na yan. May nakalagay na yan. Bigay tayo ng sample. At yan mga master, ang gagawin muna natin ngayon ay kukunin na muna natin sa diagram. At mamaya titest natin, titignan natin kung tutugma siya sa mismong diagram mga master. Yan, tinitignan natin yung low niya, kulay red. Tapos yung medium, kulay blue. Tapos yung high, kulay black. At dito naman ay yung auxiliary, kulay yellow. Tapos yung common niya, kulay brown. Yan. Titignan natin kung tutugma siya mamaya gamit ang ating multi-tester. At yan mga master, sinulat ko na siya. Kaso nabaliktad ko yung auxiliary tsaka yung common. Dapat yung auxiliary ay kulay dilaw, kulay yellow, at yung common ay kulay brown. Yan. Mamaya natin baguhin. Check muna natin isa-isa kung tutugma siya mga master. At yan mga master, magsisimula muna tayo sa brown. Dapat sa yellow tayo mag-start kaso brown na yung nauna kong naisulat. Yan mga master, brown and yellow muna. Then sunod-sunod na yan. Sunod dyan, brown tsaka red, brown tsaka blue, tsaka brown tsaka black. Next mga master, brown and red. Mas maigi kung isulat nyo para mas malinawa kayo mga master. At saka pag magkagamit kayo ng tester, isiset nyo muna sa ohms bago nyo siya itest sa ating fan motor. Next, brown tsaka blue.
Next, brown tsaka black. And next, punta naman tayo sa yellow and red. And next, yellow and blue. And next po, yellow and black. Next, sa red naman tayo, red and blue. And next po ay red and black. And the last one is blue and black. At yan na nga mga master, nasulat na po natin lahat. At mamaya mga master, i-ano natin yan, ipagsasama-sama, let's see, ipa-plus. Ipa-plus natin. Tapos kung sino yung pinakamataas, kung halimbawa sa color brown, i-anay-hanay natin yan, iwalay-hiwalay. Color brown, color red, yellow, tsaka blue and black. Yan mga master, basta yung sa diagram niya, yung auxiliary, ay kulay yellow, yung common kulay brown, tapos yung low red, yung medium blue, yung high black. Itignan natin kung tutugma siya mga master. Yan po mga master, hinanay-hanay na po natin siya.
sinimula natin sa brown, sunod yellow, tapos red, blue and black. Tinignan natin kung sino yung pinakamataas. Actually, kinalculator ko na yan. Pero mas maganda kung i-calculator na lang ulit, mga master. At kahit hindi i-calculator, malalaman nyo naman sa bilang ng ano, diba, yung number, yung ohms niya. Kung sino yung mga pinakamataas. Yun, ang auxiliary. Then, sumunod. Common. Tapos, sunod. Red, blue, tsaka black. Low, medium, high. Ayan, mga master. Ganun lang po kasimple ang paghanap o pagtingin kung saan po yung auxiliary, common, low, medium, and high. Ayan, mga master. Basta po tayo maghanap kung saan ang auxiliary, common, low, medium, high. Balik tumugma po yung ano natin, mga master. Yung nakalagay sa diagram. Auxiliary, kulay yellow, common brown, tapos low red, medium blue, tapos high kulay black. Ayan po siya, mga master. Ayan. Ayan. Inano na natin. Low, medium. Ayan. Tama-tama tumog mo. Yun lang, ganun lang kasimple ang magano. Maghanap kung saan at kung paano malalaman kung saan yung ano. Yung ating auxiliary, yung common, yung low, medium, high sa pan motor. Pag nawala yung diagram niya, mga master. Tsaka may nabasa ako sa ano, ibang nagbablog about sa kung paano maghanap ng low, medium, high auxiliary tsaka common. Gamit niya kasi yung ano, analog tester. May nag-comment kasi, anong nangyari doon? Yung tinest niya yung low, medium, high. Yung malakas yung palo, yung resistance niya. Yung ano, yung high. Tapos yung medium, sakto lang. Tapos yung low, mababa. E sa ano, dito sa multi-tester natin, kahit saan, sa multi-tester. Bali yung low, mataas. Mataas, tapos yung medium, sakto na. Tapos yung mababa, yung high. Bali kasi sa analog tester. Anong nangyayari dun? Pag malakas yung palo niya, pag tinignan mo yung mismong ano niya, mga master, yung bilang ng number, pabaliktad. Pag mataas yung palo niya, ibig sabihin, mababa yung ano. Mababa yung kung saan siya tatama, saan numero siya tatama, mga master. Dahil yung tinest niya yung high, lakas ng palo. Mga master, yan. Yung tinest niya yung high, malakas yung palo. Pero pag tinignan niya sa tester, mapupunta lang siya sa mababa. Bali yung ginawa niya, nung tinest niya, napunta siya sa 10. Tapos susunod, yung medium, napunta sa 20. Tapos yung ano, yung low, ayun, napunta na. Yung mababa, yung mababang resistance, ibig sabihin, nasa mataas siya. Ganun lang yung mga master, baliktad sa analog. Kaya tama rin po yung sa napanood ko. Kasi may nag-comment doon, sabi baliktad daw. Yung high, dapat daw mababa. Tapos yung low, mataas. Pag multi-tester yung gamit mo, pwede yun. Kailangan, yung ano, yung mataas, and yung low. Tapos sunod-sunod na yan. Tapos yung high, yun na yung mababa sa multi-tester.